Para maubos natin yung kanin. Ha? Ay, pahinto-hinto kaya ng asawa ko may bumili. At ang naisipan natin ni Mrs. Kung alimbawa matagalan yung sigap-sigap niya doon. Ano nabili mo? Ha? Tilapia ang ulam natin. Ano po? Tilapia. Maulan. Buti na lang meron tayong kaputi. At yun, hindi tayo makagala. Kakapos lang nga kahapon. Kaya dito lang muna ako sa bahay. Yung vlog ko, pa-support. Yung vlog ko ay dito lang muna sa bahay. Luto-luto. Hindi ko lang mamaya kung pag medyo tumila, bisitahin natin dun sa Pabay Project kay Chinchin. Pero magluluto muna ako dito sa bahay. Meron ako dito mang biniling yung gala na isda. At ito yung kulong inaalagaan. Ano gusto mo ito? Ihawin o sabawan? Ito pipintuin ko. Rito. Ihaw. Tara, samahan nyo ko sa vlog na aking gagawin. Tara, luto tayo. Ayan na. Bali yung nga. Ito piprituhin. Ito, ihaw. Matataba ito, dalawa. Request ng aking asawa. Hugas muna tayo. At yun, naulan. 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 At magbubudol plate kami. Ito, ready na? Ewan ba? Malinis na at inasin ko na rin siya. Bali, painitin muna natin yung mantika saka kawali para di magdikit-dikit. Kawali muna, dapat siguradong mainit. At ayun, shoutout sa mga taga Bacolod doon sa lugar nila tatay and nanay Mada. Doon sa Bacolod ay disperas ngayon, lakas ng ulan. Yung mga magkakatay, maghahanda ay di makagalaw-galaw kasi lakas ng ulan. Shout out sa inyo. Mantika. Malapit na tayo magano ng papaya. Para may ba naman yung ulam natin. Ilang araw ng manok. Isda naman. Ganun din kasi kung magluluto tayo ng ng gulay. Yung gulay ngayon ay mahal pa sa karne. Kaya kadalasan lutuin namin ay isda, karning baboy o manok. Pero parati pa din may gulay. O may gulay. Tapos yung gulay na inaano namin, nilalang tulad nung kagabi, tinola, bigay lang. Saka, Yung talong, mahal. malapit na rin naman tayo may Ayun may papaya tayo. May bunga na rin. Saka, may talbos ng kamoting kahoy. May kangkong din doon. Dahil ng saging, budol fight. Alam niyo ba yung purpose ko nito? Kaya naisip ko budol fight. Masarap kasing kumain sa daon ng saging. At saka hindi higit pa noon, tipid sa ugasan.
Tidluban mo. Habang nagpiprito ko, yung kanin ilalagay na ni Miss dito sa dahon para yung aroma ng dahon ay dumikit na sa kanin para mas masarap. Simpleng ulam lang yung ano namin ngayon. Pang ulam. Tapos tatakpan yan. Dapat pala bumili ko ng talong kahit konti. No? Maulan eh. Late na eh. Next time. Next time na lang. Ipahaba mo naman mo. Para pagtiklop. Pagano. Para masarap yung kain. Ligo ka, bebe. Sarado mo na. Pwede na muna yan. May tutong ba? May tutong ata eh. Kasama mo yung tutong. Yan, kunin mo na yan. Lagay mo na yan. Isa pa. Masarap kasi yan, tutong. Tiklop mo na. Tiklop mo na. Sarap. Yan ang masarap pag tag-ulan. Ang tiniklop na. Balik tayo dun sa ating niluluto. Grabe yung ulan dito. Ayun po muli, pasupport ng ating vlog. At pag ano po, pwede nyo balikan na lang yung mga nauna kong mga upload. Para may ano pa rin tayo, may ribbon yung maipon. Sa panonood nyo po ng aking mga vlog ay napakalaking tulong na po nun. Unang salang luto na. Unang salang. Dito ko nagluto sa gatong kasi dami naman pang gatong ko. At para makatipid-tipid din tayo sa gas kasi napakamahal na ng gasol ngayon. Kumbaga yung gas na yan, pag dito talaga ako na hindi naman nagmamadali magluto, gusto ko sa gatong kasi mas masarap yung lasa ng pagkain pag gatong. Tapos yung ano naman yan, gasol na yan, ano ko lang yan, abang ko lang yan kay misis para pag umaalis ako hindi siya nahihirapan maggalaw-galaw para dyan na lang sa magluto sa loob. Pag ganito, pag umuulan, sa loob na lang. Tapos kung alimbawa gabi na biglang nagugutom, pwede magluto sa loob, hindi na lalabas. Pero pag ako dito nagluluto ay dito talaga ako sa gatong. Dalawang salang. Sunod ito, tapos ito ihaw, yung dalawa. Ay! Ayan, at tapos na akong magprito. Ito na. Tapos na magprito. Tapos mag-ihaw na ako. Dito na ako mag-ihaw sa yero. Wali, initin ko muna ng gusto yung yero. Wala naman siyang kalawang. Wala na kasi yung ihawan ko dito eh. Wala na. Para di siya matutong ng gusto. Dahil may patungan. Grabe yung ulan. Lakas ng ulan. At inaalok din nila ako na magtulong dun sa disperas nga dun sa Bacolod. Pinunta na ako dito nila magluto daw. Huwag ko kung makapunta ako, makasunod daw sa kanila. Hindi ko lang alam. Mga pinsan ni Miss nandun na ata, umalis na siguro sila. Grabing ulan na to. Hindi na tinatantanan yung Bicol ng ulan.
Kawawa man yung mga nasa mababang lugar na inaabot ang tubig. Kawawa naman sila. Painhin lang yung gatong. Taba ng tilapia. Ayan, luto na yung aking inihaw. Luto na siya. Ayan, tapos na. Kain na kami. Ang hali na. Ito naman. Ano mo? Oh! Ang sugo yan. Ito, perinito. Inihaw. Nak, kain na nak. Hugas na lang kamay. Nakalasa sila? Sino? Sila ano? Mga magtutulong. Maluluto. Ayun na. Ito lang yung kanin. Hugas ang kamay nak. Tuyo pala, tuyo. Kain na po kami. Chocolate. Oh! Maluwas ka na lang kami mo. Yung prito. Inihaw. Ang nito? Hindi. Hindi naman. In the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in these great gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Tara po, kain po tayo. Daming ulam. Daming ulam. Napakadami ng ulam namin. Ito na. Ma, kaway-kaway. Nak, kaway na. Nak, kaway na. Kainan na. Mukbang. Dito prito. Ano? Sige. Sige na. Ma'am, lagyan mo ng ano sa bibi. Ganyan mo lang sa baka mo malabas. Harap. Ihaw. Ihaw. Isda. Matamis na. Matamis. Buhay pa yan na binili ko eh. Thank you, Lord.
Papa may pagkain sa labas. Kahit yung papa niya sa biyanan, meron na rin sa labas ay kumakain. Ayun, ano. Kasi mamaya na ba, may mga nagko-comment sa atin na kung pwede raw yung tingnan mo sa kailong sabayin ng operahan. Pwede ba yun? Hindi, unahin yung ano. May pwede ka lang unahin din. Hindi pwede raw sabay. Ayun po, sabi ni Mrs. kasi nagtanong naman sa doon sa doktor, hindi raw pwedeng sabayin yung opera ng ilong sa katinga. Kasi di ba dapat yung una yung tenga talaga di ba yung pinakang concern kung ipapacheck, pina-check up talaga. Eh lumabas po kasi sa CT scan na yun nga bumalik yung polyps ko. Yun yung pinapili muna ako ng doktor kung alin daw yung sabi niya na saan ka talaga na saan yung pinaka nababothered mo ngayon na syempre kung yung tenga o yung ibang kasi hindi ko naman inaasahan na babalik yun. Yun yung ang inano ko ang sinabi ko din dun sa doktor ano dok baka pwede po unahin muna yung ilong kasi pag inuna kasi yung tenga ko pag sinipon ako ganun din yung mangyayari. Lalabas din yung sipon dito. Ay, sorry po, kumakain ka na. Yun din yung ano ng doktor. Mas inano ng doktor na mas unahin mo na yung ilong. Para yung may way kasi na papunta sa tenga, parang isasarado nila. Para kahit maano na ako, hindi na siya lalabas talaga dito. Yun yung ano din ng doktor. Kaya yun na una. Yung ilong muna po. Ayun po, salamat po sa mga nagko-comment. Concern kayo sa ano, sa pagpagamot mo sa asawa ko. Salamat po sa inyo. Salamat po sa concern. Tapos kaya ano, nakalimutan ko yung pangalan. Yung nagko-comment din siya na ano rin siya, kumbaga dati na siyang na-operan din ng sinusitis. Nakalimutan yung pangalan niya. At senior na siya ngayon. Tapos nakailang beses na siyang pabalik-balik din. Nung unang inoperahan ko din, natatandaan ko pa yun. May kasabay din talaga ako sa PGH. Ano na siya, pangalawang beses niya na daw yan na opera. Tapos, 8 years lang yung tinagal ng opera niya. Bumalik din. Na-operahan siya 8 years ago, tapos nun yung kasabay ko siya, bumalik yung ano niya. Yung sa akin, halos 16 years. At sabi niya, kung pasensya na po at ano, basta po lahat ng nagko-comment sa vlog ko, lahat ko naman po ay nababasa. Lahat ko nababasa yan. Hindi na makapag-reply. Pero po sasabi niyo na ano na dinidelete ko yung comment niyo. Hindi po ako nagdi-delete ng comment. Lahat po ay na nababasa ko. Magpasensya na kayo kung hindi ko nare-replyan. Pero yung suggest niya nga rin na ganun daw. Kasi siya... Yung pag-delete ng comment, ang alam ko niyan kasi pag ano, sa ano din sa YouTube din. Basta yun. Yung comment niyo po ay sinasabi ko naman sa asawa ko. Kasi yun nga, ano siya sa sinus din. Sa senior na siya. Nababasa ko po yung ano po kasi ng doktor talaga. Advice. Yung polyps talaga po. Hindi talaga siya. Natatanggal siya pero hindi totaling Nawawala. may malaki ang posibilidad na bumalik at bumalik. Pero sa operasyon, kumbaga ano, pag inayos ng ano yung operasyon, medyo matagal siyang bumalik. Pero babalik at babalik siya, sabi ng doktor. Ano po, kain muna kami. Mamaya naman. Kain naman para marami naman makain. Kain muna po kami. Saka kung may tanong sila, ano, tanong lang po kayo at aanuhin, sasagutin namin sa abot ng aming makakaya. Di lahat naman sila concern sa ano, pagpagaling mo. Yun lang yung ano, pinapaliwanag ko lang yung sa comment. Nababasa ko po yung lahat. Kain mo na. Sarap ng kain ko na ngayon naman oh. Paparami naman yung kanin. Yung iba talaga yung ano, fresh yung ano. Ay! Yung brand out.
Ang galing. Dumilim. Baka mga babae mo. Patay na muna natin, madilim eh. Yan, bumalik yung kuryente. Mausog ka naman dito, ma. Ha? Hindi nakita. Yung isa tumungan niya ako. Ano yan? At gusto ko magbudol pet para yung anak ko rin ganahan kumain kasi mainang kumain. Mas marami yung pag ganyan-ganyan pagkakain. Ang payat. Napakataba nung pinanganak. Kung alam ko lang na gusto pala nila yung ihaw. Dapat lahat na lang inihaw. Kaya maging isda. Nagprito pa ako. Hindi natin in-expect na masarap pala yung ano. Pero alam, masarap talaga yung inihaw. Hariwa pa yung nabili ko. Buhay. Halagang 150. Mga ulam. Hindi Hanggang yung tinang mamaya na. prito. Kasabawan ko mamaya. Diba? Ini diskarte. Diskarte lang sa pagbuhay-buhay. Ang importante may kanin. Mabusog. Magbalak. Pagbalik ko nga sa April 10, isasama ko na to. Kasi, wala nang uwian yun. Doon muna kayo. Doon na muna to sa ate ko sa Cavite. Doon na muna. Ako magtatrabaho ko Kasi, dito. ilang araw din, susunod ka na rin. Saka, Sasamahan muna ako ng kapatid ko. hmm. Yung sumusundo sa akin din sa PGH, hatid sundo sa PGH. Ano yan? Hindi mo kainin. Saka ano, pag nandun ako sa Maynila, Ha? habang nag-aantay, siyempre pagka-opera, sikap-sikap pa yan, di ba? Kung nagbabalik ako doon, na naisip ko, extra muna ako ng trabaho doon. Kasi, marami namang pwedeng mapagtrabuhan ako doon. Doon sa tito ko. Sinasama na nga ako mag-drive. Saka posible, pag nandun sa Maynila, extra muna ako dun sa kantin nila. Tapos kung may mag-arkila dun sa sakyan niya, ida-drive ko yung sakyan niya. Tapos sa kantin naman, ako tagaluto dati dun. Kaya pwede kong extra dun. Para habang nasa Maynila tayo, may kita. Ganun lang yung diskarte. Para yung pang-araw-araw namin, kaya pamasahe pabalik, mayroon tayong pera. Sarap. Para maubos natin yung kanin. Ha? Ay, pahinto-hinto kaya ng asawa ko may bumili. At ang nasipan dati ni Mrs. Kung alimbawa matagalan yung sigap-sigap niya doon, posible yung anak ko kaya doon muna mag-aral. Ano muna doon, transfer. Kung sakaling matagalan. Yan. Kung hindi naman, balik ulit dito. Malapit lang naman mag-school noon. Kaso, siyempre yung mga requirements, Kasi baka manibago. Sarap. Sarap talaga. yung inihaw talaga ako. Kasi yung kanin. Ha? Yung ano na yun Yung kanin. Ubus. Kasi yung ano naka-flavor doon. Flavor sa yun lang. Ano? Mayela. Ano kaya ako mag-transfer? Nagprito pa ma. Ang po tapos na kaming kumain. Anak ko. Andun si cellphone. Ito na yung naging resulta. Ubus yung kanin. Simot. At ayan, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat po sa suporta nyo sa aming mga vlog. Lahat kami sa Team Paway at Kuya Noli Vlog. Sa mga sponsor po, maraming salamat po sa inyo. Kasi walang sawang pagtulong sa mga taong nangangailangan. At
Ayun, hindi dahil sa inyo, wala kaming content na ginagawa. Kasi sa inyo pa rin nakasalalay yung kaya kami nagkakaroon ng content. Kasi yun nga, yung budget sa Babae Project. Yun. Kaya kami nagkakaroon ng content. At napakalaking tulong po yun sa amin, ng mga vlogger. Yun. At yun po, yun nga, kung halimbawa hindi nyo magustuhan yung aking vlog na ginagawa, pwede nyo pong balikan yung mga old video mula simula hanggang sa lahat-lahat araw-araw na upload. Pwede nyo pong balikan at ano pa rin yun, may revenue pa rin sa atin na papasok. Asawa ko naglilinis na, punas na ang lamisa. Ayan po, lakas pa rin ang ulan, maghapon ng ulan, magdamag na ulan. Sa gabi. Sa gabi pa, wala nang katapusan na ulan. Ayan! Eh, yung ulan na yan, blessing yan doon sa mga may palay doon, Oo. sa taas. Yung sa baba naman, hindi yung blessing sa kanila kasi naabot yung tubig May nila. yung ulan, blessing sa iba. Hindi blessing sa iba. Ano ba? Ano ba talaga? Sa iba blessing ang Ayan! Tapos, blessing. Bye-bye! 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 Gosh! Mwah!